Good morning po. Good morning, good morning. Sa aking, ano yung ano natin? Nahulog. Hey! Nahulog. Nahulog. Ay! Linisan ko muna ng ilong niya. Kasi mayroon siyang ano, dito siya kakainin. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Sorry po. Tinanggal ko muna yung nakabara sa ilong niya. Lamig kasi sa gabi. Na. Good morning po. Good morning po. Mag-aalmusal po ako. Bakit? Mm. Sorry po. Shine. Hmm. Hmm. Mm. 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 Ayaw? Opo. Ayaw? Ano, ayaw mo pang kumain. Ah. Para sa ni tita mo. Naire. Mm. Mm. Si tita naire din. Parang ayaw pa kumain. Ayaw pang kumain. Hmm? Hmm? Kaya ang salamin ko, baby, ano na eh, puro tilansik na ng... Hindi pa siya nakaka...
Ayaw pang kumain, ha? Wala ka pa sa ano kumain, ha? Naku, Apple. Huwag mong pilitin. Ah, ah, ah. Ah. Ay. Peta, si tita naiyak si tita, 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 naiyak. Lusin mo na lang to. Lusin mo na lang to. Kasi si mama ay tinatawag ng kalikasan. Tinatawag si mama sa CR. Ha?
Napunta. Natawa ikaw. Sabi ko lang tinatawag ako sa CR. Natawa ka. Natawa ikaw. Maglaro ka na. Papaulan ka ba? Para ka bata. Si ate. Nagbalik sa kinakagat kasi ang kutsara. May ano kasi nakagat nakagat niya ang kutsara. Inansubo na lang ito, baby. Subo na lang ito. Dati di ba si Paso, nung nag-constipate ako, ginanon niya yung tae.